Ayun po, habulin natin si King King. Itinatakbo, kinikidnap na po. Ay, si King King. Hello, King. Umiyak? Hindi po. Tulog? Hindi, nasisilaw. Laging nandyan, kahit nasan ka man, hindi magsasawang tumulong sa ating kababayan. Kalampitus, Kalampitus, ang kalingap na ating maaasahan. Best Official Lingap Partner Category A, Kalampitos TV. Ayan mga kalingap, bibili po natin si King King ng Pediasure para medyo maging okay yung ano niya, katawan. Ayan po mga kalingap. Salamat nga pala kay kay Inday PB Gata. Ayan. Binili po natin si nag-sponsor sa atin mga kalingap. Ayan, kasama ko si Kabayaw. Ayan. Ayan. Isang magandang araw po mga kalingap. Ayan, pumunta ulit po kami ngayon sa sa lugar ni King King, kung saan ay hatid na natin ng gatas. At yung gatas na dala po natin is Pediasure. Itatry po natin, baka magkaroon siya ng laman doon sa Pediasure mga kalingap. Kasama po namin ngayon si ayan po, si J Brad TV. Ayan, J Brad TV, Kabayaw, Sagap TV. At siyempre meron tayong guest, ayan, si Simplay Cat, kasama yung kanyang ayan, boyfriend. Simplay Cat. Ayan po, pupunta na po natin yung yung ayan, medyo maputik po kasi bagong init ay bagong ulan. Ayan po, si King King. Ayan po, habulin natin si King King. Itinatakbo, kinikidnap na po. Ay, si King King. Hello, King. Umiyak? Hindi po. Tulog? Hindi, nasisilaw. Kumusta ka na, King? Ayan. Nasaan po yung agom mo dyan? Sige. Ayan po, nangamit bahay si King King kasi pinapasyal ng kanyang nanay. Ayan. Si King King. Magandang araw po, magandang araw. Tuloy pa. Hello. Ba't nahibi na naman? Pagdain niyo. Ay, ito po yung agom nyo. Iya po. Hi, King King. Hindi siya masyadong Pagdain niya po kaya. Ito lang yung akin nyo, kuya. Ikaw po ni Saro. Duwa. Iya po. Ito po si kuya, si King King. Hello, tanda mo pa ako, King King. Yung dinalang baga kita ng gatas nung Ngayon may gatas na naman ako, King King. Try nyo tong Pediasure kasi may nag-concern. Pediasure daw gamitin para magkalaman si King King. Ayan. Ayan po. Salamat po. Ayan. Pasok po. Hello, King King. King King. Si Papa ni King King. Wag kang mag-ibi, King. Ito lang po ang kanilang Ayan. Today ka. May kwarta ka, Pambili mong Ayan. Ba't may lagnat pa si King King? May Wala lagnat? po. Ganyan. Lang. Nayak lang talaga. Ganyan. Pagdain niya po kaya kilala. Kilala na tayo niyan. Dati baga tumawa siya Hello, King. Kilala mo na baga, King. Ayan. May bisita kami, kasama namin si Simplay Cat. Ayan. Tsaka si kasama niya yung kanyang boyfriend. Ay, ba't sagap pa rin? Nasa uli pa rin boyfriend. Ay, boss, sagap. Kabayaw, J Brad. Ayan. Ayan. King, King, pahinga. matutulog ka na, King? Inaantok talaga. Ay, naantok. Umiyak talaga siya, sana pag ininom niya yung Pediasure, kasi kompleto na po yan, parang kanin na rin siya. Yan po talaga ang pigresita sa mga Ba't din nyo Pag may kwarta po kami. Ay, Guys, hindi na siya kumain. Mahal po kaya. Okay lang. Kaya nga yan binili ko para, yan yung Pediasure. Sure po talaga ang pigresita. 3 plus ba yun? 3 plus na plus si King King, daw. Tama-tama. Itong pigagamit. 3 plus yun. 10 years old na si King King, Kaya po. Salamat po. Hello, King. Ayan, binisita ka namin.
Mabisita ulit kami dito pag may oras tsaka time. Ano? Oras na sa Natahimik kayo. No? Ayan. Ayan. Pero nagdididi po siya, nagdididi pa. Dahil po siya nagdede, pigpapainumin na lang po sa kutsara. Ah, Dati po nagdede siya, kaya lang katong ano na si edad niya, habo na po siya magdede. Kutsara na lang. Parang nakukurnin siya sa didi. Ayan. Ayun, ihiga niyo po. Yata po, ihiga natin. Mapapagod yata. Ay, gusto niya nagkakarga siya. Ayan, sana pagbalik ko, Dua po, siya ang panganay. may laman na yan. Tsaka ano, may taba-taba na ano. Dati yan. Diba ikaw bilang isang magulang, awang-awa ka rin. Malay mo po, sa may mga tutulong, mas tumanda pa yung ano niya, kalusugan. Ano. Anong pangalan mo, kuya? Ah, si Kuya Noel po. Yung ama na po ni King King, si Kuya Noel. Yung King. Hindi na bagayin. Ano yan? Ano, paano pag painom ng gatas, sinusubuan na lang ng Ayun po, kutsara? kutsara. Ayaw niya na mag ano, chupon? Magdede. Hala, ayaw niya tan maraming ano. Nakakita pa si King. Ay, nakiling yan. Hi, King. Tapos, kung po katulad paanohan mo siya kang pediasyon, nagka-matured si isip niya. Pumunta ulit dito si ano, Kuya Dong TV. Day pa po. Ay, hindi pa. Ay, hindi pa ano. Ay, nakapangalawa pala yung pag nanonood tayo. Ay, hanggat may ano sa amin, babalik-balikan ko mo ano. Opo, salamat po. Si King. Tataba na si King King. Kasi may pediasure na siya. Malakas naman yata magdidi. Maggatas ano. Mahina po sa gatas. Ah, mahina. Gusto niya pagkain? Sa pagkain yan. Kasi Pero sa prutas, mahina din po. mahina din. Paano, King? Hinatid lang namin yung gatas mo, ano? Thank you po. Babalik ulit kami dito. Pagbalik namin, mataba ka na. Maraming salamat po. Ayan, nagtigil na sa... Day, gatas ni King King. Ayan. King King, bye-bye. King. Bye-bye. Ayan. Ayan. Pauwi na po kami. Thank you po. Ano yun? Partida na Ayun, may bigay si ano. Nagdaga ko kay King. Bigay sa... Ayan, panggatas dyan. Thank you po. Ayan, nagbigay si Simple Cut. Aliping. Si King King. Ayan. Kunin na po na baka mati yung ano. Sabi nung mga nagko-comment. Kunin nyo na po yung pera niya. Baka masubo. Ito pa sa ito pa sa Yan. ano naman kita ko. Ano kaya? Maano na kami? Thank you po. Ano? Vlog niyo pa? Na. Sige po, salamat. Salamat po. Inabot na kami ng ulan. Inabot kami ng ulan mga kalingap. Ayun, kakaulan lang ngayon. Ayan si Simple Cut. Doon na sa ano? Research. Mga kaligo. Oh. Ayan. Bye-bye, King! Bye po. Bye-bye, King! Tulong ko na. Una na kami. Thank you po. Ah. 8 kilometers. Jollibee. Per hour. Ano? 3 hours. Ninja. Pumunta ka. Ngayon, maputik po, maputik. Ayan. Gatas tsaka milk. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa. Si Lola Damianay napapainda. Kalingap, Kalingap, dance, dance. Kalingap, Kalingap,